So ayan guys, what's up? Kumusta po kayo dyan? Chris Ride Motovlog nga po pala. For today's, nandito ngayon tayo sa DES Duwigsam Incorporated, Lagao Brands, General Santos City. Marami nagpapa-inquire sa akin ng motor na to. Ito po yung Kawasaki City 150. So meron po tayong 125 nito, 100 saka 150cc na po. So yun, shoutout nga pala sa ating mga followers at subscriber na nagpapa-inquire sa akin ng motor na to. Alamin natin yung Spotcast, installment update, tapos quick review natin mga idol. Unahin muna natin yung looks and features nito, ng motor na to. Shoutout kay sila sir. So ganun pa rin sa dati yung itsura niya mga idol. So ayan, sa design, sa forma. So isa po kasi ito sa tumatak na sa atin pagdating sa tibay, lakas, tapos ganda ng suspension. Pagdating sa design, same lang po talaga doon sa Kawasaki City 100 natin saka sa 125 sa design. Pagdating naman sa headlight nito mga idol, meron po siyang smoke visor dito na windshield na rin siya, tapos maganda pa rin yung ano niya, yung headlight niya. Naka-halogen bulb pa rin po ito, hindi pa sa ginawang LED, tapos signal light naman niya, kulay orange yung lens. Ganda pa rin ang pormahan ng headlight niya mga idol. So ito naman po yung front telescopic niya, talagang provenient tested na po. Ganda po talaga yung suspension nito sa harapan. Tapos yung sa likod, maganda rin po mga idol. So ito naman po yung front fender niya. Maganda yung pagkakulay niya mga idol, parang metallic red na po siya. Napakakintab po mga idol. Ang size naman po ng gulong nito ay 2.75 by 17. Ayan, 17 pa rin po yung size ng rim niya. Maganda dito kasi stainless. Pagdating naman po sa braking system nito sa harapan, naka drum brake pa rin po ito mga idol. Ayan, drum brake pa rin po. So ito yung cable ng speedometer. Ito naman yung sa brake niya mga idol. Dito naman po tayo sa bandang likod, nandito pa rin po yung tail light saka brake light niya na patulis din po siya pag naka side. Ayan po mga idol oh. Tapos yung grab bar niya, ito po. Nandito pa rin po yung grab bar niya, malalagyan natin ng gamit. Tapos ito naman po yung itsura ng taillight saka brake light niya mga idol. Para sa akin, mas okay yung design nito compare sa ibang panghabal-habal na motor. So ito naman po yung signal light niya. Naka-orange pa rin po yung lens ng signal light niya. Ito naman po yung lagayan natin ng plate. Ito yung back fender niya. Makapal pa rin po siya mga idol yung plastic niya. Pagdating naman po sa suspension niya sa likod, ayan, naka-apat na shock pa rin po siya tigkabilaan. So apat lahat sa likod. Tested and proven na po yung shock na ito, tipid sa gas, tibay ng makina rin mga idol. And then ito naman po yung cover ng chain niya. Maganda kasi ano siya, metal pa rin. Ayan po, metal pa rin po siya. Ito naman po yung footrest ng ating backride. Ayan po mga idol oh. Ganda ng pagkakagawa oh. Ang size naman po ng gulong niya dito sa likod ay 2.00 by 17 po mga idol, and then 50p ang nakalagay dito. Pagdating naman sa braking system nito sa likod, naka drum brake pa rin po ito mga idol. So dito naman po tayo sa handlebar niya, makikita natin dito sa kaliwa. Maganda po dito kasi meron po siyang passing light. Ayan po mga idol. Tsaka ito naman po yung high beam, low beam, turn signal light, at ito naman po yung horn niya. So dito sa bandang kanan, meron pa rin po siyang switch ng ilaw. So hindi pa rin nawala yung switch ng ilaw niya. And then electric start. So meron po itong electric start, and then meron po itong kick start. Yan po yung nakaganda sa motor na to. Pagdating naman dito sa instrument panel gauge, naka-analog pa rin po ito mga idol. Nandito po yung speedometer, odometer, fuel gauge. Importante po yan, fuel gauge. Tapos meron po itong gear indicator mga idol, hanggang 5 speed. Ayan, naka 5 speed na rin po pala ito mga idol. Ito naman yung mga indicator ng high beam, turn signal light, neutral. So ayan po mga idol. Isa pang napaganda sa motor na to, meron na po itong USB charging port. Ayan o, pwede na po kayo mag charge dito habang bumabiyahe. Maganda to sa ating mga riders like Foodpanda and Grab riders. Ito naman po yung ignition nya. Yan o.
Okay na okay. Mapapansin nyo yung handlebar nito mga idol, naka stainless pa rin po siya. Napakaganda kasi hindi to kinakalawang basta-basta mga idol. Sa handling po niya talagang napakataas po ng handlebar niya mga idol. Napakagandang i-maneuver ng motor na to. So pagdating naman sa gas tank niya, napakalaki pa rin po. So ito naman po yung upuan niya. Isa pang napakaganda sa motor na to, itong upuan niya, kasi napakalambot. Tapos napakalapad din. Pagdating naman po sa makina nito, naka 150cc na po ito. Naka 4 stroke, naka 4 valve. And then ang cooling system po pala nito mga idol ay air cooled. Tapos ito po ay carburetor pa rin po mga idol. So hindi pa po sa fuel injected. So kahit naka carburetor po ito mga idol, napakatipid po nito sa gas. Isa pa rin po ito sa pinakamatipid sa gas na motor. Ito po yung hinahanap kasi nila, yung maganda yung suspension, matipid sa gas, maliksi yung makina, at may maibubuga talaga mga idol. Papansin nyo po doon sa 100cc natin na badya, yung sa head ng makina, ito po may halong black yung ano niya, kulay. Dito naman po sa 150cc natin, ano po talaga sa kulay silver yung kulay niya. Pagdating naman po sa muffler niya, ganda naman po yung muffler niya ngayon kasi meron na po siyang maliit na heat guard. Tapos stainless, tapos meron na po sa ditong patungan, di maapakan ng ano, backride natin. Meron po siyang maliit na patungan dito. Dumako naman po tayo sa Spotcast at installment update nila dito. So dito pa rin tayo nag-inquire sa DES. Yan, The Wix Amin Incorporated. So maganda ngayon mga idol, meron po silang free full tank gasoline. At the same time, meron po silang less 2,000 discount. Ma-avail nyo po ito sa cash payment and then sa installment base po. Sa mga freebies naman po nito, may free helmet po sila, jersey, TPL insurance, and then LTO registration. 3 years na po yun. So yan po, dumako naman po tayo sa price at installment update nila dito. So ang spot cash po nila dito ay 68,500 pesos. May less po kayo na 2,000 pesos mga idol. Tapos may mga freebies pa, free full tank gasoline. Sa down payment po nito, 5,000 lang po mga idol. Ayan o, 5,000 lang po yung down payment nila. Sa 3 months, 22,033 pesos. Sa 6 months, 12,165. Sa 12 months, 1 year, 6,706. Sa 18 months, 4,887. Sa 2 years, 24 months, 3,977. Sa 30 months, 3,431. Sa 3 years, 36 months, ay 3,067 pesos. So rebates pa po yan ng 200 pesos. So if ever naman na magda-down tayo ng medyo malaki, like 20,000. So sa down payment niya 20,000, ang monthly na lang po nito, 1 year ay 5,216. Sa 2 years naman po ay 3,112. And then sa 3 years naman po nito na installment, kapag 20,000 yung down payment natin ay 2,410. So rebates pa po yan ng 200 pesos. Pa-compute din pala tayo ng 30,000 na down payment. Almost kalahati na po dito sa presyo nitong CT150. So 30,000 na down payment. Ang monthly na lang po nito sa 1 year ay 4,223. Sa 2 years naman ay 2,535. And then sa 3 years naman po nito na installment, kapag 30,000 yung down payment natin ay 1,973 na lang. So ayan, rebates pa po yan ng 200 pesos. So mas makakamura po kayo pag mas malaki rin yung down payment yung mga idol. Mas makakamura kayo ng monthly installment. Napakarami talagang naghahanap ng motor na to. Kawasaki CT150. Grabe, tinatangkilik pa rin ng karamihan kasi sa tibay, lakas, ganda ng suspension, at higit sa lahat yung tipid sa gas. Yan kasi yung pinaka-importante, yung gas consumption. Pagdating sa mga pang tricycle natin, pang habal-habal na motor, okay na okay po talaga itong motor na to. CT125, CT100, saka itong 150cc. So dumako naman tayo dito sa CT100, Kawasaki CT100 mga idol. Halos kaparehas lang po doon sa 150 natin tapos 125. So alamin na lang natin yung installment nito sa CT100. So sa down payment, same lang, 5,000. Sa 1 year naman po nito, 5,812.
sa 2 years 3,458, and then sa 3 years naman po nito ay 2,673, rebates pa po ng 200 pesos. So magiging 2,473 na lang to mga idol. Mga karagdagang impormasyon about sa pagkuha ng motor na to, punta na lang po kayo dito sa DES, Duwixam Incorporated. Please paki-subscribe po ang ating YouTube channel para lagi po kayong updated sa price update natin, quick review ng ating mga bagong motor. Andito lang po muna ang ating video ngayon. Chris Ride Moto Vlog, ride safe po tayo palagi, and God bless you all. Thank you!